Hello everyone! Nandito na naman tayo ngayon sa Pagkaing Pinoy TV. Gagawa tayo ngayon ng adobong sitaw. Una nating gagawin ay igigisa natin yung ating sibuyas at yung bawang. Ilagay na rin natin yung pork at lulutuin natin ito for about 5 minutes or until mag light brown na yung kulay ng ating pork. Ayan, luto na yung pork. Pwede na nating ilagay yung sitaw. Okay, haluin lang natin ito. Ilagay na natin yung vinegar. Then yung soy sauce. Lagay na rin natin yung paminta. Haluin lang natin at hayaan natin itong maluto for about 2 minutes. Ayan, luto na ang ating adobong sitaw. Diba ang sarap ng adobong sitaw? I hope nag-enjoy kayo sa niluto natin ngayon. At kung gusto nyo pang matuto ng ibang recipes, i-click na lang yung subscribe button at yung bell icon. Para maging updated din kayo, mag-visit kayo sa aming website at www.pagkaingpinoytv.com. Mag-join kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy TV 1. At sa aming Instagram, i-follow nyo kami, Pagkaing Pinoy TV 1. Thank you for watching, guys, and see you next time. Bye!